So yun, may bagong namatay ang gagawin, bagong Barako Tree. Pero bagong lahat, shout out kay Padreng Edgar Mix Vlog. Salamat sa suporta mo, Padreng. Mabuhay po kayo at God bless. Welcome back to my channel, Padreng Eli Motor Vlog Official. And for today's video, meron tayong gagawin na Barako Tree. Ang problema daw ng motor niyang ito, pag tumatakbo siya, malagitik. So, kabagong palit lang daw po ng kanyang clutch lining, sinasabi niya kanina na parang nararamdaman niya na sliding clutch. So, drive ko naman kanina. So, hindi naman po siya sliding clutch. So, paano po ba yung pag-check kung sliding clutch? So, ganito lang po yung gagawin natin, mga padre. Cambio lang po natin ang primera. So yan, and then ikot po natin yung kanyang gulong. Tingnan nyo po, hindi ko siya mapaikot. So nakabili na po siya ng clutch lining. So sabi niya 3 months napalitan po yung clutch lining niya, 3 months ago. So balak niyang ipapalit, sayang naman. Eh, hindi naman sira yung kanyang clutch lining. Denied ko kanina, mga padreng. So okay na okay naman. Ngayon ang napansin ko lang rito, parang medyo hirap siyang bumatak. Dahil nga chinek ko kanina yung kanyang langis, sobra-sobra po yung kanyang langis. So dapat hindi ganon, walang iniwan po yan sa pagsobra. Nahihirapan niya na bumatak talaga. So ang gagawin po natin dito, mag-a-adjust tayo ng barbula, i-check natin yan. Tapos yung magpapalit tayo ng langis, oil filter, tsaka yung tamang sukat po ng ating langis. So ayan si ang may-ari nito, ayan si Ma'am. Ayan, oh, from Florida. Santo Rosario, Florida pa siya. So dumayo siya rito para ipagawa. Tara, simulan natin. So ayan, i-drain na muna natin yung kanyang langis. Gumamit tayo ng 17 mm na box wrench. So ayan, buksan na muna natin yan, mga padre. Buksan na muna natin yung oil filter cap gamit yung ating T-wrench na 8mm. Baklasin na muna natin yan. Mga padreng, huwag po kayo gagamit ng clutch screw para sikwatin sa ibabaw, kasi pwede pong magasgas yung ating oil filter cap pagmulan po yan ng leak. So yan, oh, napaka-rumi na po ng kanyang filter. Mga padreng, sa tuwing nagpapalit po tayo ng langis, dapat nagpapalit din tayo ng filter, kasi nandun po yung mga ribaba. So dapat tanggalin po natin yan, palitan natin yan. Ano, ang daming putik, oh. Ayan, punasan na muna natin yan at palitan natin ng bago. Syempre, bago natin palitan yan, pag wala po tayong compressor, gamitan lang po natin ng kick starter. Tingnan nyo po, lalabas po yan. Ano, ang dami po yan. Pag kikik nyo po ng ganyan, lalabas po yung mga natitirang langis niyan. Pero hindi po yan 100% na masisimot po natin, mga pateng. Talagang may maiiwan po talaga yan. Pero sa ganyang pamamaraan po, ayan o, medyo tagilid natin. Ayan o, lalabas po niya yung mga langis. So ikik lang po natin ng ganyan. So pag wala na siyang lumalabas, eh okay na po yun. Ayan, kick lang natin ng ganyan. Punasan muna natin yung pinagtuluan, tsaka yung papasukan ng kanyang filter. So punasan muna natin yan. So para smooth na smooth siya pag binalik po natin. So yan, punasan na muna natin yung oil filter cap. Tapos gragrasahan natin yung mga o-ring yan para pag pinasok po natin, smooth. Huwag na huwag po nating ipapasok ng walang grasa yan, o kaya pwede po nating pahira ng langis para pag pinasok po natin, smooth na smooth. Nakikita nyo po ba yung dalawang butas doon sa dulo? So yung oil filter cap po natin, may butas yan. Dapat, ayan o, yung butas na yan, dapat magkatapat pong ganyan yan. So pag pinasok natin, ayan, grasahan na muna natin para swabing swabe sa pagpasok.
So hindi magagasgas yung ating o-ring, kasi kung masira po yan, siyempre may halaga din po yan. So ayan, pahiram din natin yung loob ng grasa para swabing-swabe pag binalik po natin yan. So ayan, buksan na natin tong kanyang oil filter. Ayan, nabili niya to, 40 pesos yata. So wala po siyang spring, oh. Walang spring. Kukunin natin yung spring nung pinaglumaan. Ayan, oh, kunin natin yan. Walang spring, eh. Yung spring po na yan, dun po siya sa pinakaloob. So pag nagkamali po kayo ng pagkabit po ng filter, mga padreng, nagkamali po kayo, nagkasaliwa po yung butas niyan, so hindi po bobomba pataas yan, mag-overheat po yung inyong barako. So dapat yung butas po na yan is magkatapat po yan, dyan kasi yung daanan ng ating langis. So ayan yung spring, oh. Ayan. So ayan yung butas, oh. Itapat natin dyan. Diba? Ayan. Ayan, oh. Diba? Katapat siya. Ayan, oh. Smooth na smooth. Ayan, oh. Mapapansin nyo, meron na siyang logong Kawasaki. So hindi na po tayo dapat magkamali dyan. So ibalik na natin yung 8mm na bolt. So ayan, balik na natin yan para mamaya pwede na po nating salinan po yan ng langis. So ganyan lang. So alalay lang din po sa pagigpit yun, sakto-sakto lang. Sakto lang dapat yung kanyang higpit. So ayan, tapos punasan na natin. At okay na yan. So ayan, ganyan lang yung pagpapalit po ng filter ng barako. So ayan. Tapos mag-adjust na muna tayo ng barbula, mga padre. So bago tayo mag-adjust ng barbula, tanggalin na muna natin itong spark plug para malinis natin. Mga padre, ang pagpapalit po ng spark plug, every 8,000 kilometers or 1 year, dapat nagpapalit na po tayo. So kanina itong mileage nitong Barako 3, halos nasa 10,000 kilometers na po siya. So dapat magpalit na po yan ng spark plug. So sinabi ko naman sa kanya na palitan niya na to, kasi nga nagpapalit po tayo niyan every 8,000 kilometers. So ang kagandahan po ng ating Barako 3, mga padreng, yung kanyang spark plug, nung binaklas ko siya, napakaganda ng kanyang sunog. Ma-brown-brown po siya. So ibig sabihin, hindi mo na kailangan pang mag-plug reading. So base na lang po tayo sa mileage para kung kailan po tayo magpapalit. Yun nga po yung sabi ko, every 8,000 kilometers or 1 year, magpalit na po tayo ng spark plug. So yan, balik na po natin yung kanyang spark plug. Sunod po niyan, mag-adjust na po tayo ng barbula, kasi nga ang sabi ni customer, malagitik na po yung kanyang barbula. So yan, balik na natin. So tanggalin na natin yung ating bulb cover. Gumamit tayo ng 8mm na box wrench. So tanggalin na natin yan. Tigda dalawang tornilyo po yung intake tsaka yung exhaust. Isunod natin yung pagtanggal ng timing cover. So 8mm din yung kanyang bolt. So tanggalin na muna natin yan. Diyan natin makikita yung pinaka timing ng ating makina, yung tinatawag nating top dead center o yung compression stroke. So yung timing chain niya, napakaganda. So hindi pa natin kailangan i-adjust yan, no? Napakaganda ng kanyang timing chain. So ayan, tatapat lang natin yung letter T dun sa may marka yan sa itaas. So gamit yung kickstarter, ilulubog na muna natin yung exhaust, yung sa may tambutso. Pagkalubog, aangat. Sunod natin yung intake sa may FI niya, lulubog, angat, and then itapat natin sa letter T. So ayan. And then gagamitan natin syempre ng filler gauge para ma-i-adjust po yung ating barbula. So yung kung bakit ko po sinasalat yung makina, meron dalawang klase po kasi yan, isang cold engine tsaka isang warm engine.
So ang makina po natin, warm engine po siya. So nakalagay po sa specification sa ilalim po ng bangko, 8 to 12 millimeter po yung kanyang intake, samantala naman yung kanyang exhaust, 10 to 14 millimeter po yung kanyang sukat. So kapag maligamgam po yung makina, ibig sabihin yan po yung time na hindi na siya magbabago. Kasi pag nag-tune up po, nag-adjust po tayo ng barbula na malamig, let's say sabihin po natin 8 po yung ginamit natin, malamig. So pag uminit po kasi namamaga yung bakal. So ang tendency, lumilit po yung clearance mula sa 8, pwede siya maging 7. So kaya mas mainam po na pag nag-tune up po tayo, nag-adjust ng barbula, dapat dun po tayo sa maligamgam. So ang ginamit ko po dyan sa dito sa exhaust, kasi maluwag na po yung kanyang clearance, mga padreng. So ang gagamitin ko po dyan, sabi ko nga po sa inyo, yung exhaust 10 to 14. So ang ginamit ko po dyan 12 millimeter po. So nasa sa inyo naman po kung saan po hiyang yung inyong makina. So ako, ang gamit ko dyan 12 millimeter sa pagitan po ng 10 millimeter at 14 millimeter. Doon po ako sa 12. Para kung sumikip man, from 12 naging 11, so okay pa rin siya dahil nga 10 to 14 eh. So pag lumuwag naman mula 9 naging from 12 naging 13, eh okay pa rin naman siya, mga padreng. So nasa sa inyo naman po 'yan. So pagdating naman po sa intake, 8 to 12 millimeter po yung kanyang gamit. So dahil maligamgam po yung makina, ang nilagay ko pong clearance yan from 8 to 12, ginapitan ko po siya ng 10 millimeter. So ang ginamit ko sa intake 10, samantala naman sa kanyang exhaust ay 12. So nasa sa inyo na naman po yan, mga padre, kung gusto nyo sundin po yung diskarte ko. So kanya-kanya naman po tayo diskarte. So yan, kasi nasubukan ko na po yan. So ayan, at ina-adjust ko na po yung barbula. So ayan, mga padreng, pag na-adjust na po natin yung barbula, so hindi po ibig sabihin nun okay na po yung clearance. Kasi base nga po doon sa aklat o sa manual, all moving parts change. So ibig sabihin, pag in-adjust po natin yung barbula, sa pagkakaalam po natin na okay na po yon, pero hindi po natin alam, pwede pa rin po siyang magbago. So ang gagawin po natin dyan, pagka-adjust ko po dyan, na papapadyakan po natin para gumalaw yung barbula, hanapin po natin yung lumuwag o yung sumikip, uulitin po natin yon hanggang sa makuha po natin yung tamang yung hindi siya magbabago. So ganun po yung diskarte ko sa pag-a-adjust. So ayan na nga, na-adjust na natin, mga padre. Gawin natin, patadyakan natin sa kanya para gumalaw yung mga barbula. So ayan, patadyakan natin. Tingnan nyo po, iikot yan yung kadena. Ayan, sige, tadyak. Pag tinatadyakan po kasi natin, mga padre, lubog angat po yung ating intake at yung ating exhaust. So ayan, at tinaiming ko na naman po siya, tinapat ko na naman letter T sa tuldok niya, at sisilipin ko po kung nagbago po ba yung kanyang clearance. So ayan pa nga, testingin daw ni ma'am, try daw niyang hilain kung kumagat. So ayan, pahila natin sa kanya, kanina kasi napakaluwag. So ayan, hinihila nyo dahan-dahan pa, saktong-sakto lang naman po yan. So parang natatakot pa si ma'am maghila. So ganun din naman sa kabila, tinesting ko na yan. So good na po siya. So pwede na po nating takpan yan. So yan, natakpan ko na, salinan na po natin ng langis. Dapat eksakto lang po tayo dun sa ating dipstick, mga padreng, para yung batak po nung ating motor napakaganda. So yan na nga, nasalinan ko na, padreng, ng mga langis. So pwede na natin paandar niyan. So ayan na nga, umaandar na, mga padre. So medyo umino na po yung kanyang lagitik. So hindi naman po natin pwedeng totally mawala po yung lagitik, sapagkat may clearance po talaga yung clearance ng ating barako. Sadyang malalaki po talaga yung clearance yan. So ayan, nagpapaalam na nga si ma'am, paandarin na muna natin.
Ayan o. Diba? Napakaganda bagong Barako 3. O, napakatipid na po sa gasolina niyan sapagkat FI na po yan. Diba? So, ayan o. Yung kanyang headlight. Pundido po yung kanyang low beam. So, tines ko po kanina yan. Okay naman yung kanyang wiring. So, parito yung bumili. Yan si Mama. Shout out kay Ma'am taga San Rosario.